Ginising nyo ang kalamnan ko. Ang angas nyo. Ang angas nyo. Gusto ko yan. May mga apat na nagagandahan dilag sa harap ko. Pero pag nag-perform, wala kang arte. Hindi kayo conscious ko na magiging itsura nyo. Sakto lang. Ay, grabe siya. Bakit naman? Bakit naman? Baka naman... Ikaw yung patayo-tayo ka pa habang nagpe-perform. Sila parang gigil na gigil ka. Hindi kasi natatakpan yung drummer. Actually, Anong name ng drummer? Si Gian. Kanina ko pa siya Gian. Ilang taon ka na, Gian? 19 po. 19. Gusto ko lang sabihin sa'yo, Gian, na napakaganda mong babae. Ngunit hindi yan sapat para gisingin ang natutulog kong pagkalalaki. Pero katulad ni Sleeping Beauty na matagal na nahimlay, baka naman sa pamamagitan ng isang halik muli akong mabuhay. Oh! Gian! Wala na balik tayo? Alright. Parang pinawisan ka yun, Ang ganda mo naman talaga. Yung ganda ninyo, baka yan na maging dahilan para mag-no ako. Hindi ko alam, mamaya malalaman natin. Right. May mga boyfriend na ba kayo? Actually, lahat po kami single. Si Angel was so impressed with your performance, really. So who am I to say that you're not the greatest girl band? Okay? Wow! Boss? It's a big yes there. Big yes. 100% yes! Wow! Vice, anong boto mo? It's a yes. Oh! Meron na kayong apat na yes! Congratulations! Thank you po! Hello from the outside. Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet to go over everything. You see that I'm supposed to shield ya, but I learned much in this such a difference between us and a million more. Hello from the other side. At least I can say that I've tried to tell you I'm so
Ladies. Ang daming naastigan ng mga boys sa kanila, Luluboy. Maraming salamat sa inyo, Binibini. Dito na tayo. Lapit tayo ng konting-konti. Ako na. I got it. Meron na palang mikropono. Ito naman, tingnan lang natin kung ano masasabi ng judges. Judge Robin? Yung unang beses kayong nagpakita ng inyong talino, pinukaw nyo ang bawat segundo ng buhay ko. Ngayon, ipinaglaban namin kayo ni FMG sa dalawang binibini sa tabi ko. Dahil, hindi sila dun yun. Galit kayo sa maganda eh. Hindi sila yun, yung belly dancer yun. Takot lang kami kay Mariel. Wala pang babaeng sa pag-aaral ko, wala pang babae na papasok sa Grand Finals. Sana, naniniwala akong kayo yun. Sana bigyan kayo ng pagkakataon ng mga kasama ko at ng mga nanonood. Salamat, Napakagaling Judge ninyo. Robin. Thank you so much. Sir FMG? Tama si Robin, ang ganda nyo. It was difficult for me to appreciate your music kasi matanda na ako, no? Pero Aray. yung rock na ganyan, medyo sa matanda hindi maganda ang tama. Pero as your performance is good. I appreciate your showmanship. I think you did well, yeah. Maraming salamat, Sir FMG. Judge Angel? Rouge, gusto ko sabihin sa'yo, isa ako sa naging fan nyo after ko kayo mapanood ng auditions. I like the finale. Gusto ko yung may pa-fireworks dyan. Pero sa umpisa at gitna, parang medyo tumamlay kasi tayo. Naghahanap ako ng kung gaano yung impact nyo sa akin ng auditions. Yung girl power, yung pagkaangas, pagkaastig, yung pagka-sexy, yung hinahanap ko siya ngayon dito. Pero magaling pa rin naman kayo. Mas na-appreciate ko lang yung sa auditions. Maraming salamat. At ang talagang tinamaan, Judge Bibe? Okay, Rouge. Ang usok-usok kasi nung ending, naiinis ako. Hinahanapan ng mali yung grupo. Insecure kasi magaganda. Hindi, maganda talaga kayo. Walang duda doon. Ang lakas ng dating nyo. Kaya ang dami nyong fans eh. Kasi talagang bago pa makita yung talent nyo, nakumbinsin nyo na silang gustuhin kayo kasi ang gaganda ninyo. Attractive talaga kayo. Ibibigay ko yun. Yung ganda ninyo, yan ang gusto ng mga lalaki. Pero yung performance nyo, yan ba ang hinahanap ng PG? Diba? Maganda yung tugtugan ninyo. Maganda yung tugtugan yung rhythm section. Okay, ang ganda ng tunog ng mga instrumento. Lalo na yung nagpa-violin, ang class-class, ang galing-galing. Ang naging problema ko lang, yung part na merong blending, nagbo-voicing kayo, may isa sa inyong off-key. Hindi ko alam kung sino. Kaya pinakinggan ko ulit. Nung inulit niyo ulit yung blending, may off-key ulit. Kaya tinignan ko si Billy bilang siya ang mas nakakaintindi sa akin. Sabi ko, Bestie, may off-key ba? Sabi niya, may off-key. Merong wala sa tono sa inyong apat nung nag-blending na kayo. Yun lang ang tanging issue ko. Maraming salamat, Judge Vice.